Panalo sana si Magsayo kay Ray Vargas kung ginawa niya ang katangiang ito ni Pacquiao. Nung linggo ay nawala ang WBC World Featherweight title ni Mark Magnifico Magsayo dahil natalo siya via split decision ni Ray Vargas na isang Meksikano at former world champion. Isang dahilan na sikat na kumakalat sa social media kung bakit natalo si Mark Magsayo kay Ray Vargas ay yung kulang siya ng instinct dahil sa round 10 ay halatang nahilo na ng husto si Ray Vargas dahil sa mga malalakas na patama ni Magsayo sa round 9 at sa umpisa ng round 10. Pinabagsak nga ni Mark Magsayo si Ray Vargas sa round 9 sa pamamagitan ng counter right hook sa panga at kitang-kita na nayanig dito ang kalaban. Subalit tila hinahayaan lang ni Mark Magsayo na magpahinga at makarecover si Ray Vargas. Hindi niya pinasok ng pinasok ang kalaban at dinikitan. Instinct kay isang kakayahan ng boksidor na malaman kung nasasaktan na ba ang kanyang kalaban o pwede na niya itong tapusin. Napansin din ito ni George Cornejo ng Now Boxing nung laban ni Mark Magsayo kay Gary Russell Jr. Sinabi nga ng reporter ng Now Boxing na kulang o wala si Mark Magsayo ng killer instinct ni Manny Pacquiao. Isang kamay na nga lang daw ang ginagamit ni Gary Russell Jr. sa kanyang opensa ay hindi pa niya dinumog ng suntok at tapusin ang kalaban. Kung si Manny Pacquiao daw yun ay ulanin na niya ito ng suntok at tatapusin ng kanyang kalaban. Para daw maging global superstar si Mark Magsayo, katulad ng kababayan niyang si Manny Pacquiao, ay kinakailangan niyang maging matapang, maging exciting at tapusin ang kalaban. Ang rason daw kung bakit malaking bituin si Manny Pacquiao ay dahil wala siyang takot at mabangis ang kanyang estilo sa pakikipaglaban at tatapusin niya ang kanyang kalaban at magpupukol ng napakadaming suntok. Naalala daw ng writer ng Now Boxing si Mark Magsayo sa isang Pinoy fighter din na si Mercito Gesta na may talent at may natural na athletic ability. Pero hindi daw napapanatili ang magandang ipinapakita at wala daw killer instinct. Pareho daw sina Mark Magsayo at Mercito Gesta na mukhang nakikipag-sparring lang kaysa nakikipaglaban. At tingin niya na baka daw dahil ito sa sobrang oras sa pakikipag-sparring sa gym kaya nadadala sa loob ng ring. Gusto daw niya si Mark Magsayo dahil mapagkumbabang bata daw ito at mabait, pero kailangan daw niyang pagbutihin ang kanyang opensa at maging mas agresibo. At si Freddie Roach daw ang tao na makakapagturo sa kanya nito. Ang kailangan lang daw ni Mark Magsayo ay ipatupad ito sa loob ng ring. Bukod sa instinct at killer instinct ay mukhang nagkulang sa jab itong si Mark Magsayo. Per round ang puntusan sa boxing, kaya magandang gamitin ang jab sa pagpuntos at lalo na sa pag-set up para makapasok at makapukol ng power shot. Dapat din paghusayan niya ang paglaban ng malapitan at i-develop ang power na short punches para sa pangmalapitan na laban. Siyempre maganda rin yung itinuro sa kanya ni Manny Pacquiao na panlaban sa matatangkad, yung head movement at footwork. Kailangan ng side to side movement para makakuha ng anggulo, para malusutan ang mahabang jab ng matangkad na kalaban at makalapit at makuha ang tamang distansya. Bata pa naman si Mark Magsayo, 27 years old pa lang. Sabi niya na babalik siya ng mas malakas. Sang-ayon naman si Mark Magsayo na si Ray Vargas ang panalo sa laban nila, pero nadismaya daw siya na maraming takbo ang ginawa ng Meksikano. Wala daw rematch clause sa fight contract dahil number 1 contender at mandatory challenger si Ray Vargas. Sabi ni Mark Magsayo na magpapahinga siya ng saglit lang at magbabalik na sa gym para trabahuin ang pagpapahusay sa kanyang kasanayan. Hindi na daw mauulit ang pagkakamali niyang ito sa kanyang susunod na laban. Hanggang dito na lang mga lods, paki-like, comment, share tong video at subscribe to my channel. Maraming salamat sa inyong panonood.